Hi guys! Welcome to Shia's Vlog. Ngayon po, magluluto tayo ng kalderetang manok. Ayan po ang ingredients. Ayan. Pagkatapos, mainit na po ang ating kawali. Pag mainit na po, lagyan po ng mantika. Next, ang bawang. And next po ang sibuyas. Yan. And then, the chicken. Mix. Ayan guys, pag naluto na yung manok, next po natin yung pamintang durog. Tama ba? Paminta ba? Basta yan na yan. And then yung toyo mong jowa. Chareng. And then magic sarap. Yan, mix. Si pamasid. Yan, takpan. Ayan na po. Sunod yung patatas. Patatas. And then, water. Yan, pag kumulo na. Pag malambot na yung patatas, ilagay na si Mamasita. Mix.
Hindi. Ayan. Pag kulo-kulo na siya, takpan. Pagkatakpan, buksan. Ayan. Katakpan, buksan. Yung Ayan. Lumabas na siyang kalderetang manok.